What's up mga idolo? Welcome back to my channel and our topic for today is all about Fiso Wi-Fi window machine. Bali ngayon mga idol, isishare ko lang po sa inyo ang aking Fiso Wi-Fi window upgrade from Raspberry Pi 3 model B plus to Raspberry Pi 4. 4 gig ang RAM. So 4 gig na po ang RAM ang ating ibibuild ngayon. Uh, papalitan natin yung old niya na uh, board. Alright, let's Let's go! Okay, alright mga idol. Bali, ang old setup ko po ng aking piso WiFi window is RPI3 model B+. So, bakit ako magpapalit ng uh, Raspberry Pi 4 at 4 gig pa ang RAM? So, ngayon, ay uh, ipapakita ko po sa inyo ang aking nagiging isa sa nagiging problema ko po sa aking piso WiFi window machine dito sa uh, area namin. Okay, open ko lang yung admin access ng ating machine. right, so ito na po siya mga idol. So, punta tayo sa user and Wi-Fi devices. Alright, so tingnan natin kung ilang ba yung connected ng ating machine. So, value number of devices, 783. Pero yung connected nito mga idol, nasa mga 40 to 50 plus lang. So, i-filter lang natin. Sa number of device connected, ayun, uh, 41. So, umabot po to minsan ng uh, 50 to 60 katao ang kumukunik ng aking window machine. Uh, pero itong board ng machine na to mga idol is uh, magwa 1 year na. So, uh, Raspberry Pi Model V Plus uh, at uh, mag one year na po itong uh, sa akin itong uh, board na to so ganito po kadami yung connected ng ating machine so ayun connected po ito lahat ng mga device na to and so kung silipin natin silipin natin yung uh, status yung system status ng ating uh, window machine so all right so punta natin punta tayo sa system and system status all right Oh, so ito ito na po siya mga idol. Ito po yung napansin ko. So bali uh, yung CPU speed niya 1400 MHz times 4 cores. Bali pula. Pulang-pula-pula hat. So yan po ang nagiging problema ng aking ah uh, uh, machine na to. So kung sabay ito nag, so, nag ano pa siya nag something went wrong the system admin so ganito po siya mga idol yellow red yellow red yung cpu niya so minsan naghahang hindi basta-basta mapapasok yung ating admin at the same time nagiging problema niya is hirap pumasok sa portal pag mag insert coin so is yan ang nagiging problema ng aking piece of wifi window machine so i need to upgrade yung ano niya yung system lags yung ah uh, inventory uh, bali nag na po ako lahat ganun pa rin ganun pa rin yung uh, problema ng aking uh, piso wifi window pag ganito na kadami yung kumokonek so pero pag mal konti lang yung connect mga 20 uh, to 30 so hindi naman ganun hindi naman siya nagre -red. so kung sa bagay uh, medyo matagal na din tong board na to magwa 1 year to sa akin uh, raspberry Pi 3 model B plus. So, medyo madami lang talagang kumokonek. So, siguro, ah uh, kaya siya nag hahang. So, ganito po number of devices. Connected 42. So, minsan umabot yan ng 60, 63. Na-try ko na, na-open ko na to na isang beses na 63 yung connected. So, ang nagiging problema, ang nagiging reklamo, hindi na daw sila makapag-insert coin ng aking Fiso YFF into machine. So, ngayon, i-upgrade ko to to uh, Raspberry Pi 4 um, 4 gig ang RAM. So, alright, let's go. Uh, ano pang natin? Tirahin na natin to. Okay, uh, ito na po yung ating uh, Raspberry Pi 4 na 4GB ang RAM Balik, gagamit po tayo ng custom board Ito po yung ating custom board by Dense Customize right, so gagamit tayo ng custom board para uh, mas madali Mas madali po ang wiring at saka uh, Mas ano sya, uh, hindi sya basta-basta iinit dahil may fan po siya didon sa mismong uh, custom board natin so alright so open ko lang to so bali ilalagyan natin siya ng heatsink na para sa kanya sa ating Raspberry Pi 4 na 4 GB RAM bali na po ito uh, binili ko na din siya as set para sa ating RPI 4 alright Ganang tawag ani. Kanjan ba na si O. Ganang sana di ka yung kumanta na yung si O ganang ano kayo na po Sa munisipyo po kuno kining uraon kanang Ayun, tapos na. And napakadali lang po ang pag setup nito. So, bali yung custom board natin. Bali, i-ano lang natin yung pin dito sa mismong custom board natin. Yun. Bali i-swak lang natin yung dulo yung pinya. Yun, ganito lamang po ang pag uh, set up ng ating uh, custom board. So napaka-simple at napaka-dali. So uh, all right. So i-assemble na natin 'to. Lagyan muna natin ng stand-up screw ang ating ating uh, uh, board. Right. Purple, purple. So, bali, ikabit na natin yung ating uh, custom board So, bali, ito yung custom board natin mga nga Dito na natin isaksak yung ating uh, coin slot, uh, LED lights, uh, fan Dito na po sa custom board, so ganoon na po siya Bali, power supply, lagyan lang natin ito ng power supply na uh, 12 volts, 5 ampere So, ganito naman po simple at napaka husay tingnan ng ating wiring okay so tara na at ikabit na natin okay mga idol bali ganito na po yung hitsura nya so ang next step na gagawin natin is mag flash tayo ng image sa uh, mismong memory card ito uh, SD card natin 16 gig ang gagamitin natin is the card Mag flash lang tayo ng image Dito so alright let's go at i-flash na natin Okay, I'm done flashing image uh, Hindi ko na pinakita kung paano ko po uh, Ni-flash yung image dito sa SD card mga idol I will put the link below So, meron na po akong video Paano mag-reflash Paano mag-download ng balina e At paano mag-flash ng Adobe piece software sa SD card uh, Ilalagay ko na yung link sa baba So, hindi ko na pinakita Para hindi na masyado mahaba yung video natin So, ito na po siya Bali, nakakabit na itong sa gilid Ito yung power supply natin na 12 volt 5 ampere So yun po ang need natin sa ating custom board para mag -power up Itong isang uh, board dito uh, is Ay ano uh, yung old to Na natin So ito na uh, maglalagay na tayo ng uh, coin slot Ito yung old coin slot Balikunin lang natin at maglalagay tayo ng panibagong coin slot Para mas maganda at uh, smooth yung paghulog natin ng uh, barya. Alright isisit up lang natin to Okay, ah uh, ito yung bagong coin slot na nabili ko sa Shopee lang po. Nabili ko po ito. And then lalagyan natin siya ng uh, coin slot lid lights. All right. Mm, lights na to is uh, umiilaw lamang po siya sa tuwing ah uh, si customer ay mag i-insert coin. So, habang walang nag insert coin, yung lead lights natin is standby. So, yun po ang ginawa ko dahil ah uh, mas ano tipid sa kuryente, di ba? Pag umaandar lang yung lead lights tuwing may mag insert coin at madaling ma-determine na customer na siya na po yung uh, is, uh, torn na po niya para mag-insert coin. Alright mga idol, alay, i-ano na natin, i- ah uh, set up na natin yung ating ah uh, ikabit na natin yung ating board doon sa loob so ito na po siya na uh, konti lang ganito po kahusay pag meron tayong custom board ganito lamang po yung hitsura ng aking piso wifi window machine napakadali at madaling mag troubleshoot gawa ng ano uh, medyo uh, madali lang kunin sa ilalim so alright ito na po siya tapos na pong i-wiring e sa loob at subukan na natin uh, paanda rin at uh, testing. Bali, ano natin upgrade din na rin ito. USB to LAN is Ugreen 1GBPS na po ito. Nag-upgrade na din tayo. Alright, so, bali, saksak lang tayo don sa ating uh, router na tinda. PLDT po yung source natin via P2P. So, alright saksak lang natin dito sa machine from router to raspberry pi yan ah uh, from router to raspberry pi yung lan tapos gagamitin natin uh, wifi outdoor antenna web ito yung pang-testing ko lang to uh, saksak natin dito sa usb to lan usb to lan to raspberry pi tapos, going to, ano natin, ah uh, POE ng ating uh, Hexwave POE, Power Over Internet. Alright, dito, umandar na po siya. Let's find out at try natin pasokin using laptop ang ating, ah uh, ang ating machine. Let's go! Okay, nandito na po tayo sa ating computer and open lang natin yung Chrome at connect tayo sa PC Wi-Fi, uh, Wi-Fi window or Adobe Soap. Pili lang po tayo. Pwede sa Adobe Soap, pwede din sa outdoor antenna. Walang problema po. Yan, so uh, ako, diretso na ako sa aking outdoor antenna. Doon na ako diretso connect and try May natin pili. pasukin yung admin access. Okay, bali type lang natin 10.0.0.1 slash admin So, ah uh, para mapasok natin yung admin access ng ating uh, window Alright, ito na po siya Bali, default password natin dito is admin username, admin, password, admin Okay, so bali papalitan na lang natin once mapasok na natin yung ating machine Alright, login Okay, nandito na po siya. So, uh, unang napansin ko dito mga idol, CPU Speed nagiging 1,500 MHz times 4 cores. So, yung kanina, bali 1,400 times 4 cores. So, ito na po ang ating Raspberry Pi 4 4 gig RAM. So, ang next step nating gagawin is uh punta tayo sa rate transitions no uh, payment portals pagdating natin dito sa baba itong coin acceptor relay gpu pin number 11 is papalitan natin yan to number 5 kasi gumamit tayo ng custom board ni dense customize actually pag bumibili tayo niyan may nakalagay naman eh na instructions na mismo doon sa pagbili natin at saka pwede tayong magtanong sa seller and then sa uh, save changes. Pag save changes natin, automatic na po kumagana na po yung ating coin slot. Okay, ah, uh, papakita ko lang sa inyo. Ah, uh, ganito po yung itsura niya habang hindi pa po natin nag-change GPU to 5. So, ah, uh, gagawin natin is change GPU pin to number 5 para yung coin slot natin is uh, fully connected na po doon sa board. Ayun automatic po mag-turn off ng ating dead night spirit but every time na mag insert coin po tayo is yung atong yung ating ano yung ating alit nights is mag so subukan po nating mag-insert coin para malaman natin na gumagana na po yung ating coins slot. all right try natin okay type lang natin 10.0.0.1 para ma-open yung ating portal Okay, alright. Nandito na tayo sa portal. Try natin pindutin yung insert coin. Ayun. Uh, umilaw po yung ating deadline. So, ganito po yung setup ko. Every time na may pumindot ng insert coin button, iilaw po siya. So, subukan nating magulog ng bariya. Press the insert coin button. Uh, try natin kung... Ayun. Uh, try natin hulugan kung okay ba. Ayun. Naghulog po ako ng... 5 pesos try natin 10 pesos na ko na po to to 3 hours yung 10 pesos okay so gumawa na po siya every time na uh, ah, papasok yung gawin natin ah, mag blink po yung ating ilaw so napakaganda po at ah, maganda pong tingnan yung ating ah, lead lights okay alright mga idol, salamat po sa inyong mga panonood at so, hindi ko na lang po habaan ang video na to, so ito lang muna sa ngayon, bali uh, next po, uh, part 2 po ng video na to, bali i-upgrade ko po ito to uh, 5.0 version, yung bagong version ni uh, Ado Faceoff na 5.0, subukan po natin kung okay ba sya, uh, bago ko po ito i-deploy ng machine to to so salamat po sa inyong panonood God bless you po mga idol